Piti kay muna kon. Urot yun akong kwarta ba kay kon. Urot ang kwarta tingnan ko. Tudas yun akong ba batong kita ba. Tudas mo yung kwarta grabe. Tudas mo yung kwarta nga. Huwag sa inon. Tudas mo yung kwarta nga. Di ato mo dito. Huwag mo kamo yung mga kwarta. Tudas mo yung mga kwarta. Kasi sulungon mo palit sinukan. Kanta dati. Ha? Wakay nipon. Ipos na to. July 19 eh. Navy. Navy nga. Ugos mo ako. Ugos na. July 9 mo. Ha? Ugos lagi. Ugos na ako. Pintirang ko din. Ang adoy. Ako yung po na. Mga 5 kabuk. 600. Ay, bakit? Kaya tuwa mo muna ako. Magkorong tong pwede ko. Banda po. Kaya mas banda po ka na. Hindi naman siya akong ipapot. Siya? Atay gini. Ikit. Kini yung mga kwas. Toy, unsay problema mo toy? Wala ko kwarta. Ha? Mamayot pa ka toy. Na? Problema namin. Dia. Torjak. Kurang magagatawang si Dong Abay. Ha? Dara? Kanay black. Unsa nang black? Black ko ko ba suway? Wala ko niya. Dili mo tubag. Diyan ako black. Siya. Okay. Hindi. Atik ni nga mga kwan. Talaga di mo tuwag sa tulo ni mo. Wala. Sila na. Scam na. Kayuan ka, kabuan na. Pakay picture. Oh? Ay profile, gwapa kayo. Masaya na yun. Yagi, kahiram sa iyo ng kwan, pera kasi malayo pa. Anak. Tuloy, no? Padala na kon. Padala Ay, na balili, Palawan. sa Palawan lang kasi kailangan ko ngayon ng kwan. Tagalog po to kay kwan na Grabe show ah. Tuliran ako na. Ito niya, involved din kay kwarta. Ako pa. Bulang ka, mas. Pagiramin mo ako. Pagmaya. Wala ka rin. Bayaran kita, ipadala rin. Ano ako, siya kasi, ano ko, Ay mo ka bride, kabugo na. ano ka kami kasahod? Ano nang ikukuharan baka para di ko siya makakuharan. Bride Siya, kabugo na ito. Ano ni black ni mo black. Parang black pag. Black ni black. Yan ako na. Silang, baka ngayong ano, makwagong adlaw ba? Baka kasahod na. Magkasi nating magpairato palang ko hayahay kyudong tagaayo laag-laag bisag asa balit bisag unsa dili makasi nati og